Good morning mga boss, Yims here, and usapan namin ngayong umaga is alas 8. Walaan niyo kung ano oras na. It's 8 o'clock. Mali. Antok pa ako, halatang kagagising lang. It's 10 o'clock na. So, malamig naman ngayon at makulimlim naman yung panahon. So, gora pa rin tayo guys. Let's go. Sundin ko na sila. Pinagpawisan ba kayo mga brad? Nagpawisan kami maglinis ng court eh. Binuyo lang. Oo nga eh. Wait, music off. Yun! Magbibihis lang ako, and then maliligo muna, and then magbibihis. Then naalis ulit tayo dahil may meeting tayong pupuntahan. So, yeah. Bam! Ligo, bihis, alis, and then yeah. Sunduin ko lang. Actually, kami-kami lang naman, si Jello, si Ruel. Yeah, kami tatlo lang. Punta kami doon sa meeting. And then later, si Jello, mag-exit na siya. Kung kailan. Actually, lagi naman siya nakakasama sa vlog. And meron kami pa-despedida party para sa kanya. And yeah, nakakalungkot. Ito na naman tayo. Mga pa-despedida. Or yun nga, exit na sila. Hindi na sila magtatrabaho ulit dito sa KSA. Or not soon. Because magpapakasal na din siya. Anyways, yun lang. Kita-kits tayo mamaya. Sundin ko na sila. Kahit kumain ako, Big Mac yan eh. Favorite ko yan eh. Video. Hi. Hi. May mapapagupit ako ng ganda para new life. Broken hearted. Dito tayo sa mga broken hearted. Pagupit ka ng ganito. Mapapagupit ako ng ganito. Boy cut. Broken hearted. Broken hearted. Pakita mo nga broken hearted. Hindi mo ka broken hearted. Paano umiyak? Paano umiyak? Hindi ako iyak. Basta magpapagupit ako ng ganito. Alam mo yung umasa ka ng isang taon? Oo nga.
Pinabati mo yung may X and Y's. Hindi. Di ba broken hearted? Kasi I'm happy. Sese, nakapuwang yan. Broken hearted ba yan? Hindi ako. I'm happy. Parang easy nga itsura eh. Cool. Mukhang mapapabili ako sapatos ngayon ah. Ganda. Ang lambot niya sa paa. Bibiling ko na to. Yun oh. Napa-shopping kami ng hindi oras. titingin-tingin lang dapat kami. Eh, ang mumura niya, promise. 39 lang yung sweatshirt. Blue H. Thank you, ah. Tsaka yung sapatos na parang Yeezy, 99 reals lang. Oh, di ba, sinuot ko na agad yung sapatos. Dito kami ngayon sa Tim Hortons. Hello. Mag-ano lang kami. Chillax. Cookies and cream sa akin. Literal na may cookies. Ayos. Prado. Tapos mag-design eh. Ano? Pumasok ko. Pakita mo naman yung si bago natin sa matos. Oo nga, Brad. Nakita mo ba yung bago na aming shoes? Ito mo galit. Isa. Brad, ganyan din yung sa'yo. Pawig. Ayun. Eh, Brad, iba. Oh my gulay, meron na naman kaming Papa John's. Huwag natin papayakin si Jello. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Oo, namumula na si Jello. Pero yung Papa John's talaga. Tapos sinigang na hipon. Tsaka apretada. Ano yung dinuguan? Ay, hindi. Cake. Ha? Brownies. And then chicken. Wow, pinakaluma. Wow, so, ang pinakabago sa atin? Si Ituron. Ikaw pala yun. Please do the clash. Pero kumbaga, ayun nga, siguro nga. Jenny, pinag-usapan eh. Pero yung ganun na yun, at the end of the day, naritin pa din yung friendship namin. Puso at ingat ka sa susunod mong ano. Saan ka man naroroon. Oh, si Tito Jello naman. Ano mo sarili mo? Babawian ko kayo yung may mga negative na sinabi. Shishi! Ikaw lang mami. Oo nga. Nakalista yan! Wala naman yun na. Bomba yan. Hello. Nakakaloka, Mark. Ikaw ba uuwi? Ikaw nandiyan dyan. Maraming salamat sa nag-effort sa food. Yung nag-arrange, yung nag-delay sa akin. Si Inus at saka si Tito Rowell. Napa-shopping pa. Oo nga. Hindi inaasahan. Wala lang talaga yon. Wala sa plano. Then, Tim Hortons kami.
Kaya pag sabi ni Yams, bilisan nyo na, napapagastos kami. Yung pala yun. And honestly, kontuwa talaga ako yung nagpapasalamat talaga. Yung bang tago sa puso naman talaga. And each of everyone na member ng SMC Cubain, thank you very much dun sa pag... yung pag-take note ng everything na... That concludes our day, mga boss. And I hope you enjoyed today's vlog. Kahit medyo random at saka ang bilis ng facing na naman. Dahil I think medyo madami tayong ginawa din ngayong araw na to. And yes, sobrang fruitful na naman. Although nakakasad nga na malalagasan na naman kami ng isang kapatid. Pero yun nga, sabi ko nga dun sa speech ko sa kanya, alam ko magiging masaya siya sa another chapter ng kanyang buhay because yun nga magpapakasal na siya and everything. And yeah, ganun talaga ang buhay ng isang OFW. Hindi kami permanente talaga dito sa bansang to. Syempre, dyan pa din yung mga puso namin sa Pilipinas. And at the end of the day or at the in the future, dyan din ang baksak namin, syempre. Dyan na, dyan kami tatandaan or dyan, na rin, dyan kami ililibing. Parang ganun ba? So, yun lang. Maraming salamat again sa lahat ng mga nagko-comment tsaka mga nag-review sa patuloy na sumusubaybay na itong aking documentary ng aking buhay. And yes, sana may natututunan din naman kayo. Syempre, yun nga. Ang mahalaga is yung connection ko nga sa inyo. I hope na... nagka-connect-connecta na tayo ngayon. And yeah, see you guys tomorrow kami naman siguro ni Dads ang magkasama buong maghapon or tomorrow morning because dahil nga gaya nga nasabi ko actually 1,351 kilometers na siya, so kailangan na talaga namin siya ipa first maintenance. Actually, that 1,001K lang. Then, i-maintenance na siya. Pakan change oil and kung ano yung i-check nila. And then, yun. Para sa mga gusto magkasasakyan. Yan. Ganyan ang mga gawain ng may mga sasakyan. First 1K, ano na yan? Maintenance. Pero ano yun? Dito free lang. Free hanggang, actually hanggang 5K ata ang free maintenance dun. And then, yung mga susunod is ikaw na ang mag-shoulder. Anyways, yun lang. Peace out!